Good morning! Happy Sunday! Today is September 24 and ayan, naglaba ako. Tapos si Kuya yung magsasampay. Yung birthday lang kahapon. Ang aga pa guys. Wala pang 8. Ang aga namin nagising kasi maaga ako natulog. 7:47. Gaganda raw yung weather. Medyo malamig pa pero mamaya iinit. So hindi na ako naglagay ng wood sa fireplace natin. Kasi mamaya mainit daw. Ayan yung ating mga cut na wood. Gising na ang lahat. Ayan si Holly. Say good morning. Morning. And si John, nakalimutan niya yung phone. Nakita ko tong phone niya. Siguro nagbihis siya. Nilagay niya dito. Dito ko siya natagpuan. And tingnan niyo sila, Holly at saka si yung tatlo. Sa Bali pa to. Ang lilit pa nila. And tingnan nyo yung isa. Hoy, help kuya sa... Sinabihan niya si kuya na tirahan siya ng kalahati. Kasi may kalaro siya. Ang aga nila, oh, diba? Kasi ang tagal nila hindi nakapaglaro ng PS, guys. Kahapon lang nila nakuha ulit yung remote. So, nagiging mabait sila sa akin. Ayun, si kuya nagsasampay. Hoy! Yeah, I'm burning on the cue straight, so... Alright. And ako, nag-edit ako kasi kagabi, hindi ako nag-edit kasi maaga na ako natutulog, guys. I'm trying my best na makakuha tayo at least 7 to 8 hours sleeps. And si Kuya andun pa din. Someone beside me half, Mom. Okay. Kuya, save half for Sak. Thank you. Hating kapatid sila pati sa pagsampay. Sak, you have to put all the empty bottles. Kasi meron kaming 10 cents bin. Kung saan nilalagay. Hindi siya bin. Pero doon namin nilalagay. Bin yung pinaglalagyan. Pero, yeah, for 10 cents. So, ilalagay ni Saki rito. Mayroon para walang kalat dito sa kusina. Kasi sabi ko, ayokong matambakan na dyan. Kasi yung mga bata, lagi nilang nilalagay lang dyan. Tapos si Daddy ang naglalagay. Kawawa man si Daddy. Ipagod na yun sa work. Lalo na ngayon, nag-work na si Jan. Back to work na ba siya? And yung ating pa-flowers dito, ayan, nagbuka na yung iba. Meron pang, marami na nagbuka actually. Kasi nung binili ko to, isa pa lang yung nagbuka. Ngayon, ayan, madami na. Tapos tinatanggal ko yan. Yan kasi, grabe siya magtinta. Kumakalat siya dito sa, dyan, pag nahuhulog. So, gugupitin ko to. Yung iba, nagupit ko na. Ayan, wala nang mga yan. Kasi ginupit ko na. So, mayroong ulit na bumuka kanina yata o kagabi. Kasi wala to kagabi eh. Kasi kung nakita ko yan, ginupit ko na yan. Ayan, ginupit ko din. So, gupitin ko to. Ayan na si Kuya. Sak! Come on! I'll get the remote back. 1. Kasi may, nasa ano siya, nasa gitna siya ng laban eh. Hurry up! And yung basil. Ayan. And yung ating mint. Okay pa sila. So, didiligan ko yan mamaya. Ayan. Kasi grabe ito mag-stain. Ayan siya. Grabe yan mag-stain. So, mayroon pa dito sa kabila. Kayo ba guys, pag ginugupit nyo rin ba ito? Huwag kang mahulog. Okay. Yan. Ako lang. So, mag-edit muna ako. And si Kuya, ayun na. Yes, ayun si Sak. Nakasinglet siya kasi mainit mamaya. Siya naman yung magsasampay. Thank you, boys. So, makakapag-edit tayo. Ayun yung time. 7:53. Diba? Sabi ko sa inyo ang aga. Ang aga pa. Check ko lang to si Sak. Kasi minsan, hey! Look at that! Kasi, ganito nga lang nangyayari. Guys, pag pinapasampay ko sila, kailangan ko pa rin i-check. Kasi tingnan nyo. Hey, look at this! Look at this! See? Who? Ito, oh. Kasi minsan, tingnan nyo, nakatago yung manggas. Pag kinuha ko siya, basa yung, yung sleeves pala, hindi yung manggas. The other one, Sak, say? I will tell Kuya.
Ganun ang, tingnan. Di mo nakapagsampay sila, tingnan nyo. Okay na yan, practice nila yan para paglaki nila, alam na nila kung paano. So ngayon ganyan sila magsampay. Tapos kahit pa paano alam nila. Hindi mo, dikit-dikit sak, this is yours. See, here. That one was. No, this one, look. No. See, I told you to do this. Iwagwag. Wagwag. Like this. Yes, wagwag. Anong English ng wagwag? What's that in English? Like doing this. Shaking, yeah. I don't know, yeah. Wagwag shaking pala. Tingnan nyo, matutuyo ba to? Ah? Zach, this is too close. No, this is too close to each other. Can you just do like one? Yes, spread out. Just one because we still have lots of pegs. Yeah. Because it's not gonna dry like this. Nag-overlapping. Yeah, but it's gonna be 26 today. It doesn't matter. You have to learn the proper way how to hang the clothes. Oh. Diba? Tingnan. Kuya. Saklo, tingnan nyo. Yung eto, ay nako, this one is not right, Zach. Why don't we have a thing for the jocks in that? I have to buy a new one kasi nag-ano na siya, nasira na yung para sa mga jocks or medyas, sa socks. Wala na yung bilog. Bibila ko nung kasi nag-ano na siya guys, ano na yung malambot na ba? Kasi ulan, init, minsan hindi namin natatanggal dito sa sampayan. Kaya yun, naging brittle na yung ating yung pinagsasampayan ng mga undies tsaka medyas. Zach, this one you have to do this properly, please. Diba? Kung ako nito, tapos na ako kanina pa. Eto. Ayan. Alright. Do it properly ha. Okay naman. Okay na. Habang siguro naglalaro ng PS kasi nagtitake turns din sila kasi may kausap si kuyang friend niya and si sa kanina meron din. Yung dalawa ayun, nagsasakay ba yun? Ayan, wala tayong hindi na kasi hindi yung fireplace natin. Okay, yeah. Yeah, that one. Huh? My pictures with these. Hey guys. Tapos mag-edit pero yung mga bata gusto na raw nila Spaghetti! kumain. Anong oras na? 10 pa lang guys. 10:07. Diba? Ang dami nating food. Yung mga tira kahapon. Can I hit this up? Yeah? Yes, I'll hit it up. Yeah. And here, I'll hit it up. Not yet. I'm gonna... pinakuha ko kay kuya etong puff pastry natin. Para i-defrost. Kuya, Holly and kuya, please. That one. Kasi may hotdog pa dyan. Gusto nila to. So, eto, mayroon pa tayo ditong dalawang tira. Iinit ko na lang to sa air fryer. Para maging toast, crunchy. Kanina hindi sila nag-breakfast kasi breakfast pa naman to. Busog pa sila from last night. So ngayon, and off na rin yung kanilang PS kasi sabi ko labas na sila after nilang kumain. Hindi pwedeng nakaatutok lang sila sa PS. Alam naman nila yan. Sabi ko, once na binalik ko to sa inyo, huwag niyong abusuhin. Eh, nakinig naman sila. And si kuya, inayos niya rin pala yung yung damitan nila. Kasi ang bulo, sabi ko ayusin. In here, I'm gonna heat it up here. So, inayos nila yung damitan nila. Mom, can you make more than hot dogs? Yeah, kuya, but I have to defrost that first. So, gusto nila yan. Hotdog. I have here. How many? Huh? Let me know if it's... I still have hotdog there, yeah. 3, 4,
There's four. Kuya, I have more hot dogs in the other fridge. There's two. Yeah, can you get that one? Michael. So I can make for tomorrow's lunch for school. So, gawin ko na rin This siya goes para... tomorrow? Yeah, it's Monday tomorrow, Holly. Oh. Para bukas. What, in this one? Yeah, just read on the label. It will say hot dog. Yeah, that one, the paper. Yeah. I like it. Okay, there's another one. Is it baked? Is it? Oh, maybe that's it. Wala na pala. Oh, we used it. Ah, yeah, I used it for the spaghetti pala, yeah. Ginamit ko pala sa spaghetti. Next time na lang, bili ulit tayo. Is this enough for you? Yep. Okay. Bye. Yeah. I'm hungry, so I'll say stop. Mom, Yeah. this one's my plate. Yeah. Si Zachary, nandun pa sa kanyang room. Inaayos niya rin yung gamit niya He's doon. already done. He's probably in Ah, the okay. cooler. I already done one. All of it then. Okay. He's probably in the cooler. Look at that cheese. Ganda ng weather ngayon. Yeah, it was nice yesterday and nice today. We should go for a good walk. Yeah. Walking ako mamaya. Pusin ko lang Stop. yung... This is enough? Yep, and just... Mom, what does esto mean? This. This. Oh, yeah. And one chicken. Sarap. Crunchy pa yung ating Mom, apple. I want to try one of those. I Yeah. haven't tried it. And I can make more of this for later. Kasi si Jang gustong-gusto niya yan. Lalo na pag So what do you peach. have left for today? What? Yeah. Spaghetti. Spaghetti, if we have leftover, why not? Sabi ni Kuya, kung pwede raw din itong dinner, itong spaghetti. I love spaghetti. I haven't had spaghetti for a long time. No, It's it's not. warm enough. Yeah, I think that's warm enough to... Yeah, okay. Mine. Now this one, Baba, because that's too much for you. This one. That's That eight? yeah, you can eat now if you want. Can you put a placemat, please? Sarap. I want to do. And tingnan nyo yung... Wait, pakita ko sa inyo. Yung aking nails, ang tibay niya, guys. Ilang, 1 week na to. 7 days na siya. Andiyan pa sila. As in, nakadikit pa sila. Kahit naguhugas ako na walang gloves, andito pa rin. Ang nawala lang ay yung dalawang bato dito sa pintuturol, index finger. Yeah, you can try one. And gusto ko na siyang tanggalin. Kasi nawala nawala na kasi yung niya, yung bato-bato niya dyan. O diba, may sumabit na spaghetti sauce. Pero ang tibay niya, guys. As in, hindi siya natatanggal compared doon sa dati. So, alam ko na ngayon kung paano siya idikit. Pero yun nga. Sa ngayon naman, hindi ko siya pwede ko siya tanggalin yung siguro, ibabad ko siya sa kasi yun ang sabi, mainit na tubig daw na yung kaya mo lang. Ayan na sila. You like the chicken? Gusto nila yung chicken na may lang, yung simple lang, walang flour. Kasi malasa. Yeah, call Kuya Sak. Nilalagyan nila ng tomato sauce. Ang lasa-lasa na, pero nilalagyan pa rin nila ng tomato sauce yung kanilang spaghetti. Same, natuto sila kay Johnny Boy. Good? Sit down. Nanood sila ng movie. What's that? Huh? I just had to say nothing up and I think So, okay. Habang sila kumakain kasi mamaya pa ako. Hindi pa ako kakain eh. Muna ako. Mag-edit muna ako. Bili ulit ako ng chicken. Kasi gusto. Yeah, they like that chicken. And also with the parmesan cheese. Remember that one? The crunchy. Yun, isa yan sa paborito talaga din nila. Tapos eto, yung simpleng patis na may kalamansi. Kunin ko yung chicken dito. Ilabas ko na. For dinner. Yung yung ang tawag dito sa part na to. Dito ko kasi nilagay. Meron pa tayong schnitzel.
Meron tayo ditong 3. Ayan. Pero ang kukunin natin ay eto, yung Maryland pa. Yes. Maryland chicken. Yung buong ano to, yung parang kung sa pork pata siya. Kasi yung buo siya. So ito yung lutuin ko para kay Jan mamaya. Kasi yung mga bata parang mag-round to sila sa ano, spaghetti. So, lagay lang natin. Yan dyan para mamaya ready na. And iniinit ko na rin yung kanilang hotdog. Ayan. Yung puff. Ang crunchy niya na ulit, oh. So, pwede siyang gawin the night before para initin na lang sa umaga. Lalo na pang baon-baon. So, ang dami yung chicken na kain. There's more da. Tapos na yung mga batang kumain. And si Kuya may konting tira. Yung ating puff na hotdog. Ayan. And si Sak, meron siyang medyo madami pa tong tira niya. Si Holly, ayan. Tapos na silang kumain. Sabi nila, mamaya na lang daw silang magdi-dessert. Sabi ko, malamang sa dami yung kinain. 2 ba naman na serving ng spaghetti? So, mamaya... Yeah, later you can have that one. So, mamaya na lang daw sila mag-dessert. Ayan, nagbabasa siya. So, hugasan ko muna to para walang kalat. Tapos na ako maghugas. And eto, hinugasan ko na. Transfer ko yung tirang spaghetti dito sa plate. Lagyan natin siya ng cling wrap. And ready na rin yung kanilang dessert plate para mamaya. Nandun sila sa kwarto. So, yeah. Mamaya, magdi-dessert sila. Tapan natin to. And sinabi ko sa kanila na ilagay nila sa ref yung kanilang mga tubig. Ayan, yung kanilang water bottle. Holly! Put this one in the fridge, Baba, so it's cold. Oh, dala niya yung 1 kilo na dumbbell. The grip is weird. Why? There, Baba, outside. Where are you going? Outside. Ganda kasi ng weather eh. Alright. Okay, tapos na ako dito maglinis. And you, sa labas na sila. Tapusin ko yung aking ini-edit dito. Habang sila naglalaro dun sa labas. Ayan, meron siyang meron siyang pa-flower sa atin dito. Alright, thank you. I can't go back outside. Is it hot? Yeah. Yeah. Dito na rin si Daddy. Si Holly kinuha na yung phone ni Jan eh. So, ayan, nandito na nga siya. Ayan pala si Sak, oh. Si Kuya nag-number 2. Sa dami pa naman nakain niya. Ayun na rin si baby girl. Ganda kasi ng weather today. Yung hangin hindi ganun kalamig. As in, very nice lang. Sak! Oh my God, Sak. Alright. What? No, I didn't. Yeah, okay. What? Oh. Ayan na si Kuya. Yeah. Suot ko kasi yung tsinelas niya. Nandito pa si Tom, yung kasama ni Jan mag-fishing. Yan ang itsura niya. Look at me. Yan yung itsura niya. So, mamaya, tingnan natin kung anong magagawa niya dyan sa mga makeup niya. Yan yung dalawa. Inunan nila ulit yung... I was wearing my socks. Inon na ulit nila yung PS. Yeah, I was looking for that sock. And I'm still editing. Yeah. Ayan na yung kanyang I itsura. have my video on my channel of Miss Holly, the best girl. Wow. You can watch it if you want to, guys.
Yeah, ayan ang itsura niya guys. Let me see. And look, I popped it Ginamit ko in. to. Hindi ko alam kung malinaw. Ito ba yung... I popped it all Ayan. in. Mom, is that me? Yeah, ayan yung kanyang... Let me see, Baba. No, the makeup. Auntie. Ayan na. Arte-arte niya na. Dalaga na siya. Ayan na yung kanyang I itsura. have my video on my channel of Miss Holly, the best girl. Wow, arte You mo. can watch it if you want to, guys. Yeah, ayan ang itsura niya guys. Let me see. And look, I popped it Ginamit in. ko to. Hindi ko alam kung malinaw. Ito ba yung... I popped it all Ayan. in. Mom, is that me? Yeah, ayan yung kanyang... Let me see, Baba. No, the makeup. Auntie. Ayan na. Arte-arte niya na. Dalaga na siya. Tapos na ako mag-edit, guys. Time check is 1:51. And si Jen tulog. So, huwag tayong mag-ingay. Yung mga bata. Which one you want, Kuya? Ready na sila mag-dessert. Okay? Alright. And yeah, nasabi ko, uploading na yung aking vlog. I have some cake. Yeah. Party lovely. Ha? Ayan yung Sprinkles. sprinkles. Ayan yung cake. Nakikita niyo yung straw na linagay ko. Para hindi siya... Kasi nung nilagyan ko siya ng ganache. Ako na kuya. Nung nilagyan ko siya ng ganache, umuro yung cake natin. How big? Yeah. This one? Yeah. Are you gonna have cream? Oh, that's so good. What? What's that in the middle? That's the straw. Oh, do you want cream? Ako na. Kay Jen nila ito natutunan. Itong maglagay ng cream kahit dun sa biko. And yeah, everything may cream talaga kay Jen. This is solid. Parang gusto ko siyang i-try. You good? Why slurping yan? So masarap. Now, what's my cake? Yeah. It's not that too sweet, no? Yeah. Yung sa cake, ang gusto ko hindi yung masyadong matamis. Baka maubos ko to. Itong kay Holly. Hindi ako nakapag-walking kasi mainit. Dapat ugahan ko na ang pag-walking. As in like 6 o'clock. Hopefully, magising ako. Kasi umiinit na. Are you going? We'll see. Hindi ko pa alam. Makapag-walking ako. Pero kailangan ko mag-walking kasi kumain tayo ng cake. Yung kanina, nag-pilates na ako. Pero parang mag-pilates ulit ako kasi ito, mauubos ko yung cake. Sarap. What about Holly? Nakain ko kasi kay Hol. Si Kuya, pangalawang slice niya na yan. Yun na lang yung cake. Wala na nito si Jan. Ayan kay Holly. Ayan, ewan ko. Baka kay Jan o kay Sak. Time check guys. It is 3:25. Yung mga bata lumabas. Nag-ride sila ng bike. Sabi ni Jan, pumunta sa school kasi nagpa-practice si Sak mag-basketball. With Kuya and si Holly, syempre, hindi siya magpapaiwan. So, sumama din siya. So, gawin ko ay, medyo ano pa siya, frozen. I-defrost ko kaya sa microwave. I-roast ko na to kasi yung oras is hapon na. Then, mag-chop ako ng potatoes, carrots, kasi yun yung dinner ni Johnny Boy. And si Kuya Isak, gusto pa rin nila spaghetti, pero kung gusto nila yon, meron extrang isa. Okay. So, eto na yung chicken. Naglagay lang tayo, ano lang tayo, yung nag-scores or naghiwa-hiwa dito sa
Pa, where you going? Joe? Come on, John. What? Alis daw siya. Nakaligo na siya, nakapagnap siya ng ilang oras din. Ay, dito na rin pala sila Kararating lang nila. I know. Look at your makeup. Let me see. Bili ako ng yung wipes para sa makeup remover. Yung lang, yung pang sensitive. Kasi tingnan mo, naka-makeup na siya. So, lagyan ko lang to ng seasoning, then ready na siyang ilagay sa oven. Nauhaw siya, Kumuha siya ng malamig na tubig. Sabi ko, meron ako dito, gusto niya raw malamig. So, ayan na yung chicken natin. Naglagay din pala ako ng celery salt, garlic, pepper, salt, and vegeta, or anything na seasoning na gusto nyong ilagay. So, eto, ready na tong ilagay sa oven. Init na siya. Kinain ni Kuya yung mga sinampay nila kanina, di ba? Ang dilim. Bilis naman kasi ni Kuya. Ayan, so ako na yan magtutupi. And naglalaro ulit sila ng PS. Time check, what are you doing? I'm just checking if on the footy. Time check. 5:10? Okay na yung ating chicken. So, 40 to 45 minutes siya, guys, na maging ganito ang kanyang itsura. Ayan. And then, yung ating roast veggies. Tapos na din. Ayan na siya. Yeah, super. Ayan, yung mga bata, kakagulo, lalabas sila, magkikik daw sila ng footy. Closer look ng ating chicken. Ayan na siya. So, tatakpan ko muna to ng foil. Para hindi siya lumamig. Kasi wala si Jan. Umalis si Jan, pumunta kila Joe. Di ba nagpaalam siya kanina? So, yan. Natakpan na natin. And, gagawin ko na yung hotdog. Ayan, yung ating puff pastry. So, yung next natin na yung hotdog na. Yung mga bata, nagsisigawan sa labas. Hindi ko lang kung naririnig yun. Nakat ko na yung ating pastry. Yung puff pastry. And, yung hotdog is 4. Meron akong bacon. Lagyan din natin ng bacon. So, ito yung cheese na favorite ni Kuya. Kasi yung cheese ni Jen na ginagamit ko sa kanya, iba din sa mga bata. Kasi si Kuya, mas gusto niya itong cheese na to eh. Ito yung original na dairy meat. Ayan. Kaya dyan yung corn. Dati siyang corn, pero ngayon cheer na yata yung kanyang pinalit na bagong pangalan. Pero same pa rin yung yung lasa. Iniba lang yung pangalan. Lagyan natin ng bacon. Kung may spaghetti, pakainin ko mo siya ng spaghetti. Kasi kanina, di ba, nausog sila. Hindi nila naubos masyado yung, hindi nila masyado naubos yung ating, puff paste na hotdog kanina. This morning has a clear light as any to see the horizon and the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I Pwede feel siyang lagyan ng double cheese. on my face, Extra cheese. Meron ng sige nga, tayo natin. all that is Extra cheese. Siguro. Siguro kalahati lang ito. Narinig niyo yung mga bata. So, ayan siya. Diba? Ang dami niyang laman sa loob. So, ayan na siya, guys. And this time, finold ko pati yung sa dulo. Yung parang close lang talaga siya. Then,
tinurok-turukan ko siya ng tinidor. Tinuso ko siya ng tinidor, kung makikita nyo. And yung brioche natin this time is yolk and milk lang. Wala yung white egg. So, lagyan natin to sa oven. And gagawa rin akong gravy para kay Johnny Boy. So, tamang-tama. Pagdating niya, ready na ang food niyo. And merong natirang bacon. So, kumuha ulit ako ng isa pang puff pastry. Dinifrost ko siya sa microwave. Then, ang gagawin ko ay i-roll ko to nakasama yung bacon. Experiment tayo, guys. So, ayan. Ito yung pang-roll natin. Gaganon ko siya kasi sayang yung bacon. Gusto ko na siyang naubos. So, ano lang natin siya dyan. I-press tapos i-roll nito. We'll see. Yan yung itsura niya, guys. Ganyan yung naging itsura niya after ko siyang i-roll ng rolling pin. Ngayon, i-bake ko siya sa sa air fryer kasi yung ating oven ay may laman ng hotdog ng mga bata. So, wait lang, guys. Doon na siya sa ating air fryer. Naririnig ko na si Jan. Nandito na siya. Saan yung chinelas natin? Huwag na tayo mag-chinelas. Dito sila. Go, Holly, go, Holly. Push it out. Up. Go quick. Go. Go. Use your arm. Good job, Baba. Holly is faster than you now. What? I wash my hands. Head start. Head start. Okay. Yeah. Have a rest, Baba. Kanina pa kayo dyan. Yes, Dad. What? Yung dalawa naman. Hindi. Mag-ano sila, mag-kick ng footy. Ready na yung dinner, guys. Ang aga ng aking, pa-dinner sa kanila. Ay, maga ko natapos yung dinner nila. Sak. Why don't you wear shoes, kids, boys? Barefoot bushman. Don't. Ay, papasok na naman madudumi ang kanilang paa. In the pack, in the pack. Andun si Jan sa kabila. Film you. Diba si Sak? Nag-aas pa siya na i-film ko siya. Get better, Mom. Watch me go around how far. You ready? Get set, go. Mom, you say get set, go. Ready, get set, go. Go, Holly. That's it. Ang ganda ng weather, hindi malamig. Go, Baba! Good job, Baba. You're a good runner. Get up, baby, get up. Oy, Sak. Get up, Baba. Hat? Have a rest. Have a rest. How's your makeup? Good. Good. And my Baba, can you get that socks and then the what you call that cap, please? This little please. And then that cap. Okay. Ipasok na ako. Gawa na ako ng See, Mom. see gravy ni Johnny Boy. See you inside. Oh, see you inside. Oh, come on. See you inside daw. Ayan na yung chicken. And nakagawa na rin ako ng gravy. Lagyan na natin to dun sa ating table. And eto na pala yung ating hot dog. Ayan, with bacon na pastry. And nagpahiwa si Sak ng orange. And eto na rin yung ating bacon puff pastry. Mom. So, diba? Hey, guys. Puff pastry. Guys. Wash your hands now. Watch this. Wash your hands now. So, ayan na yung ating food for tonight. And si Kuya, gusto niyang kain. May trapang chicken doon, yung kagabi na handa niya. Ayan. Di ba nilabas niya din? Nasa kamar niya. Tapos, parang tinatago siya. Bakit mo tinatago? So, yan yung dinner natin. And, Right, Mum. nagpitas ulit. 4 nights in a row, we've had like Nagpitas ulit tayo ng mint doon sa aking
pamunting hard din. No. So, and yung spaghetti ng mga bata. So, yan yung dinner natin for tonight. Yes, sure. Nah. What do you want? I'll probably have that. Mommy, I want that. Alright. Mom, this is so juicy. That one, no, that one, Dad. Look, Both? that one got, this one's got more meat. Oh, yeah. Mom, this is so juicy. I told you not to, oh my god. Told you not to eat the orange yet. Eat your food first. The what? The food. I wasn't in this. Okay, do you want me to cut this? Dad said he was starving. Oh, daddy. Are you half of that? Yeah, sure. Dad, give Dad a What big does it say? Bacon puff pastry. I just brought the bacon. But the dry sauce. Not that dry sauce. Yeah, it tastes good. It's like Baker's Delight. The one, just bacon puff pastry. Look, I've got the bacon and hot Try dog. that. It's like rat bite. Here, Hano, sauce. Can I put that sauce? Rat bait's got square things in it. Dad, can I have the sauce, please? Tastes like fish. I don't like it, Mum. You don't like It it? smells like fish and it tastes like nuts. What? The bacon? That, do you like it, huh? Yeah. Can I have What? Spaghetti? Gusto niyo dyan yung ginawa nating bacon? Yeah, that'll be enough for now. Thanks, Mum. Wait. Don't say Mom's cooking like that. She didn't cook it. I did cook. I baked it. You want some now, Kuya, so I can see it. You want your chicken leg? I'm not gonna eat that. Oh, some. I love it. Here, hon. You want more? How's your chicken? I've never had that. We haven't. But I might. Ah, that one. What, more spaghetti? Why? Because it's so good. So good. Okay. Yeah, you tried that one. Maybe I can make that one for your fishing, hon. Yeah, Ah, that's Huh? right. That's right. Yeah, bacon and Is there cheese in this? yes. It's cheese and bacon donuts. No, I'll have it. I might do what you do. Mom, You just copy that shop. What's that? No, Try get the it. other one. I have gravy there, hon. Can you pass it, please? That's used to gravy. Chicken breast. Mom, why is that so Tomorrow, do you want me to make you schnitzel with Hawaiian topping? Yes. Where you going to No, you're gonna have the pork. I have pork belly. Yay! Mom. Mom, can you make that? But we'll see. Mommy, why is there so many? That's the baking, huh? We'll see what I can make tomorrow. Saying again, 하나 둘씩 오감 채워가는 우리들 사이 내게 이미 매일매일 찾아 우리가 되어가 So you resist Hey, 너의 눈빛이 말해 Come closer A little bit 다가와 A little bit 다가가 Oh, yeah
tayo na tayo. Hugas na. Naubos yung orange. Ayan guys, so yan na lang yung natira doon sa ating bacon na pa. Si Jan, nagustuhan niya yung guys, yung bacon na rinol natin sa puff pastry. Ayun, meron na lang na maliit na tira doon. Ayun. And sabi ko sa kanya, pwede ko siyang gawan yan. Pangbaon niya sa fishing. And yung orange, mauubos na din. So, yeah. Well done. Kasi naubos yung chicken ni Johnny Boy. So, before ako magugas, initin ko na tong ating tira kahapon, yung apple. Kasi magdi-dessert yan si Johnny Boy. Tapos na ako magugas and na-put away ko na yung mga plates. Nainit na rin natin yung puff pastry natin, yung apple. And nilabas ko na rin yung party cake ni Holly. Kasi ilalagay natin to sa top niyan. And nalinis ko na yung table, yung mga bata nakaligo na. Dito ko pala ilalagay sa bowl yung kanilang dessert. Kasi may ice cream. And si Kuya gusto niya cake. Yung tirang cake kanina. So, dessert time. No, I'm good. Thank you. Tulungan niya raw ako. So, ayan na yung kanilang dessert. Binabasa niya yung Tagalog Bicol language niya. So, ayan. Nilagyan ko na siya ng ice cream. Ngayon, cream naman. Pamawa. Pamahawan. Yeah, we're close. You're close. Not mine. Good. This is Daddy. Mom, you know the one that we This is haven't learned Holly. yet, Mom? Huh? You know the one that we haven't learned Oh, yet? Mom, you should have What? microwaved this Good first. I did. I heated up. Good afternoon. Yeah. How do you Next. say good morning? Good morning, everyone. It's Saturday. In Bicol. Mom, let me say it. Maray na aga sa Indo, Gabos. And in What else you and said? in Tagalog, And it's Saturday. Mom, I said, Daddy said good morning in Bicol. Maray na aga. No, hang on. I said, Daddy said good morning. It's Saturday. Maray na aga sa Indo, Gabos. Ngunyan ay Sabado. Mom, Alright. Ayan, Han, come on. Han, Kuya, Holly. Alright. 7:30. It's just ice cream with cream and sprinkles. Yeah. It's cold. So why can't it just be ice cream? Is it hot, Han? Warm? Mom, The... No. No. This one, the puff? I warm it. Bakit kaya? it's warm. Yeah. You good? Is it good? Can you help Yeah. me half it so What's that, Zach? It's good. It's good. Mom? Saya niya kasi solo niya yung tirang cake. I'm not gonna finish it though. Oh my goodness. Tapos na sila mag-dessert. Si Holly nasa phone. Tumawag si Veronica. So, i-end ko na yung vlog. May pimple ako kasi meron tayo, guys. May voicita tayo. Ayun. So, i-end ko na yung vlog. Meron pang tupi eh. May tupian pa tayo. 7:36 na. Tutupin ko yan bago ako matulog. So, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Bye. Si Kuya, ayan yung tira niya sa cake. Bye. Bye, Kuya. Ayan si Kuya. Bye, ya. Bye. Bye. Okay, good night. Cause I think I do what you